Nako, saan na tayo? Ahon! Tuwi na tong bike natin! Hello everyone! Dirty cycling here. Uuwi tayo ng Paju pero mukhang uulan. Lakas kasi ulan kaya no choice. Pag pinagbabawal na teknik tayo. Pero pag uuwi tayo na magbabike, ang biyahe natin nasa 4 hours and 57 minutes mula dito sa Gwangju. Punta tayo dito sa Paju, dito sa amin, dito sa bahay mismo ngayon. Ang maganda dito, yung kung makikita nyo yung blue na yan, yan ang highway. Pero yung mga pink na yan, yung mga pink ay mga bike lane na. Tatry ko sa susunod. I-trinay ko isang beses pero hanggang dito lang ako. Dito lang sa Botanical Garden. Yan, hingal na ako dyan kasi mula dito yung diretsong highway na yan ay diretsong ahon. Kaya how much more kaya pag may mga susunod na, pero sana hanggang doon lang yung ahon na yun. Sana dito sa mga bike lane na to ay medyo okay. Kaya ito yung ginawa ko, nag-subway na lang ako. Ito yung itinerary natin. So tingnan natin ang ginawa ko, yung Gwangju ako, tapos nag-email ako dito sa blue line, nag-transfer ako sa yellow papunta sa Gwangju. Yan, sa Gwangju yan, dire-diretso na hanggang sa Unjong Station, which is pinakamalapit dito. Nasa 5 minutes na lang pag magbike ka. Dito naman sa Gwangju, 5 minutes na lang din pag magbike ka doon sa subway station, yung pinagbabawal ng Teknik. Sana maintindihan nyo kasi medyo ang subway kasi ng Korea masyadong marami, medyo komplikado. Pero pag andun ka na sa mismong subway station, medyo madali mo nang mahanap kasi napakaraming signs, napakaraming indications, yung mga susunod na stop, ganun. So ayun, ito yung naging itinerary natin. Ano yung ulan, no? Yung ulan dun, kapal na ng tapos kumukulot, kaya kailangan nating mag-subway. Ito, kilala nyo yung bike lane dito. Lagi akong dumaraan dito, mga kalapati. Ayan, olo, babanggain pa ako. Ayun, dami nila. Samahan nyo po ako sa aking paglalakbay ngayon. Yung pag-uwi sa Paju. Actually, doon galing tong bike ko. Binahay ko lang dito kasi mapapansin nyo yung post ko na pumunta kami ng Everland. Ito yung ginamit ko. Mas malapit kasi dito yung Everland kaysa doon. So ayun, i-update ko po kayo pag nandun na tayo sa subway station. Ito yung bike ko. Dito pala sa mga train na ganito, pwede ka lang sa likod at sa harap. Tapos hindi pwede araw-araw, weekend lang, tapos holidays pwede mo isakay yung bike mo sa mga subway station. Pasok na tayo. Two hours later. Wow. After 2 hours, nandito na tayo sa babaan. So maghagdan tayo. Ang maganda dito, tignan nyo to. Meron siyang, pwede mo ilagay yan yung bike mo dyan, ipadaan mo dyan kung mabigat yung bike mo. Pero pag magaan naman yung bike mo, pwede mo na lang buhatin. Hindi naman pala ganun kalakas. Kaya baka biglang ilakas niya, wala akong silungan. Wala akong sisilungan dyan. Mga bus stop naman dito sa mga dadaanan ko, walang cover. Kaya sige, try na lang natin.
Tanggalin muna natin itong lock ng plates natin, oh. Yan, tanggalin natin yan. Para may lock natin. Tada! Ilagay ko sa bike ko. Ambon na. Tara na. Ambon na. Naku, linakasan. Linakasan ang ambon. Patay. Madulas pa naman ang kalsada pag ganito. Bilisan na lang natin. Kumana tayo sa ilalim ng tulay. Palampasin natin saglit yung ulan. Ay, sikat. Oh, lamig. Magkasakit tayo. Tara na ulit. Bilisan na lang natin. Patamin na lang natin. Nako, saan na tayo? Helmet naman, maligo na lang tayo pag uwi agad. Tuwi na itong bike natin. Hindi na ito maglinis. Ah, patay. Ahon. Lapit na. Ah. Ah. Ay, doon tumigil, malapit na tayo. Nanginig yung tuhod ko dun, ah. Ay ko. Dito na tayo. Dito na tayo sa bahay.